What's up, Bap? So, ini na, vlog number 1. Dahil lala kong agawa na, Bap, mag-vlog na ako mo. Yung vlog ko mo muna, magpakilala ko. Ako pala yung kain na, Jonathan Blackson. Bali, taga ako Angeles. Ako balo kung nanong gawin ko kanyan eh. Pero, subukan kayo ng YouTube na yan. Mali mo, makakaitam kayo ni. Makakarakal tamo, pero kakapal ko na. Wah, ito mo pin talaga yung target ko kaya pero sana timanal ben eh bap. Kaya apili kong kaya, apili kong magkapampangan kasi mas komportable ko yung salita tamo na bap. Bali ito, taga ako Pinangeles, 25 years old. Taga ako Pampang. Kaya shout out na parang taga Pampang king Proxing Kubi. Yun naman din taga Proxing Kubi mag-subscribe na kayo. So, yung content ko about mo keng nano mong panggawan ko keng buhay ko na. So, yung background ko bala na yan, yung elementary ko. May garal ko keng Enrique Sandico, keng Pulong Maragul, Maligaya na. Shout ka rin, akalasi ko ka rin. Nung albet, nung akit yaman yun eh. Mag-subscribe kayo na mga bata. Tapos, may high school ko, first year ang po siya akong year keng Arale may Jess. Keto, keng Balibago na ba? Kay shout pala ko rin kay klase ko rin King section simplicity na first year tong section brown na yung kay ko nyan siya year kay anyong pa nga third year uning kay pandemic ka problema kasi mag first year high school na yung wali ko Django-Lloyd. May ka problema tapin bawal na lang maglub taga Pulong Maragul deng King Aralemedias King Rafael L. Lasatin Memorial High School na ito linipat na kami mo King kay FG bali ng FG bap yung kay ano kasing FG alam mo na third year fourth year ko nakakalimutan ka na Francisco Gina Pumuseno Memorial High School ito kaya kayari ko rin bap may graduate kong kay karon na 2014 may garo ko king aka kay Asian College of Aeronautics kaya ko rin ano kasi pengwa ako Associate AMT Aircraft Maintenance Technology. Tapos to may kapag OJT na ako man bap rin ako king OJT ko may kapag obra ako maging kong obra kay aircraft painter na bap king Lufthansa Technique. Uling ito may ka-COVID ngayon niya bab. Ala. Nga. Niloko tamo bro. Tapos ganito, ngayon itambay tamo na bab. So ngayon alitambal kung makanano tamo man tun pera kaya ini luluban tamo yung pa mag YouTube. Balam tamo kin sarili tamo ting manalben pero try tayo mo na bab. Try tamo mo na positive tamo mo kayang buhay. Keep moving forward. Keep moving forward dadapin na. So ito hanggang kaya pa na ba kaya mo kumbaga self introduction niya muna ba kaya kaling man Johnny Slackson ausa nyo na ako mupong jong